Ngam. Uy! Kumagat ata! Nakatawi. Parang mo. Takal ulo na. Hindi. Lang na yun. Lang mo yun. Nagalit yung bata at nangwid na ata. Ay, picture siya. Kita. Ay, no. Naging piss mo. Sigura wala. Sanay siya ko delay. Kaya binakagitin mo. Oh. Kumagat ata. Uy! Malasin mo bubuta. Dito ta. Tagong. Dito na niya. Di bala. Pangalang-alam mo. Sigura. Ang hindi pakagat nga na yung tikit. Tayo mo muna ah. Pawikan. Hinan. Nakakataktikas ta. Bata magbitin na ta. Bitin na la. Agbi. Nagping sa kagat natin na. Nagkakabi na dyan yung tikan. Okay na, gatin gad na. Kapatol dyan. Kapatol. Okay. Ito na. Ito na. Kati nyo rin yung papatol dyan. At may sunat dyan yung baba. Ang mga ganod yung disyo dyan pa to. May salakin na. Ito man na kay. Hello. Yan ba? Kung nga dyan pa na, nga lahin. Ati gatin gad na ata. Parang mga naman dyan. Uy, mga dyan. Nasingat. Ay, kahit mo ares. Wala akong makaw. Katit na lang. Nagpipig sa kagat na lang. Wala. Ikaw nga ate mag-video. Katigaw. Makagat na ako. Gatin na. Ikatin na niya babato dyan. Ang pala, ikabi mo. Malo. Oh! Mabutan. Hindi po sakay. Oy, wag! Anyam! Di black ini aja sana. Ipagat ko di patong nagodisan dyan. Ajaso. Ajaso. Nagodisan dyan kung nagardi na. Ajaso. Gatin na. Nagpig sa karat kaya nagkatadyan kung na hindi ni black. Medyo sa akin ah. Oy, wag! Oh, sige, ala. Ninja lang. Kumagat. Aroy. Mas bago yun. Rito. Rito. Naula. Mayroon saan. Hindi mo rin tinumpar naman siya eh. Hindi natin ba nyo daw? Kasi post mo kaya ikaw may YouTube at kita. May iba siya, peste ni kasama niya dyan, pergi ng talong ta. Dahil. May iba siya. Yung balita dahil, sinakaw. Sinakaw. Kaya partida.
Oh, chichinan daw. Hawakan mo na, hawakan mo. Hawak lang, hawak. Hindi, hindi. Katawa lang din. Hello. Andiyo, datalikod mo ni. Justin! Hindi na. Uy! Tapos sayang. Patyang nyo ka dinana yung masata. Galing! Galing! Wala ka sa ata, kumagat nata. Lang. Tama na ito kalay, tayo ito naman. Ano pa sa matampay? Abo pa para nasa balay. Nakatakal na pa Tapos paano ka pinto? Ay, pista. Tanong nung mata, nagtabukol, kinagatan, de. Bakit? Basta basta magkakamaray mo. No, dati na namata ko sa ako magatan, tumaraya ka na. Nagalista ko din na. Siyempre na At kanon ay naman jakaon kay kat ate kasi na nagkalit ko na na. Okay na. Wah, Ano sila nga tatoy? sila na kulin data, dapat jakon. Napakingin pa ako nagtang. Kung nakasimutaan. Nagmay-disel na ata tayo mati susuban yung likod na kuya. Naagupla-kuplat na ka, nagmay-disel design. Eh dati tingay ka, sinuban na ganyan likod na. Ito na. Wow. Yan. Sinuban na yung likod na, disel na ka. Ano, tignan mo nga Sabi na yung Jerome. pinagpagmamalawa ko. Wala na ore lang pas pas dito tigod na lo. Kurang tipinang ko ni dati di ko. Pag ang nag-game si tayo niya dubo na. Dadadak talaga di matiltil ng ulit ng mga nalapad si bukot na. Ate may paka. May makam na yung tama pabiyag nga, parchumlet na na. Sa ilog ay ilagay nyo. 50 lips. Nagkalas di rupa na nagkito. Ginaagang partin niya. Ano dadata pa dyan nan? Basta dyan nakita mo yung dinanjud ginanti ko ng kalitaw. Nakakulab, tayo mo batel, yung nagsasan. Tan mau. Wala yung dito makainom. Pati yung bitang. Ala. Parang naala ng kaimang tao. Nagdadakali po na dyan sa mga na. Parang baboy yung ilong niya. Makakat na ka. Ore wisi-wisi do, di na kami patanang. Hindi na ibasa nata. I-capture mo ate. Oh, sige. Ayan, isa pa. Yun. Ah. Ay, okay na. Wala. Alin nakita nga na. Alin. Alamat, Jeng. O, Jeng. Nagkita nga na tayo ta. Wala ka lang sabi nga nakalaman. Sige ka lang nakaiwarin. Hindi na. Nalan!
Nalan! Alan nga si kagingigaw na mag-aw. Ang laki. Baka mo. Gagat. Hindi ngayon tikarayan. Pura no ba niya? Naglakad din po nanay. Ngipin na na eh. Pero doon sa taas niya. Bata pa yan. Nagkapsya mo takalin. Papigsali na tapos ng namak. Napigsa tayo ng madami. Kinitin na tayo ng cellphone. May kadadagan. Pakita man di bukot mo. Itugat lang. Tinamaan di subot. Kapis pa na buwan. Ay, babae na. Parang baboy yung ano niya. Oh. Nagdakilingi pa na naman, di ba kita? Aguna dyan kung na. Ay, Ay! Bulas na niya yung ispanan. Santa Jipos na. Babae. Ay! Kita mo mangan gulay ata. Napoy ah. Mm-mm. Namatay na kita ba Sige, na? pakanan niyo. Pa! Abay ka ngalan na dito ah. Pag ngat-ngata na lang ah. At ako di ko na iman na sa nagsig na. Namatay mo kagatan na. Jagong na na yan. Ano ba? Bulos mo di bispanan. Ibulas main. Ibulas main. Karena bagus sa atin. Sa puso. Nagpaggas. Jinan. Ate nagburag. No.